Rexar makan kami bakasa sa talungan na tamata sa kararad bicho. Nakaway na yan kung ano tamata kararad ko ako. Kaway na yan kung tulungan. Blessed is the man who trusts in the Lord. Blessed is the man who trusts in the Lord. Kulipan ko ay nakakano ko sa ate ay nabati ng huway. Wakit tema na wakano, nabati ng huway. Semi claris
in money